Okay, so nag-short circuit siya. Hindi ko alam kung bakit. Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-setup ng smart devices. Alright, so meron tayo dito smartswitch, meron tayong smartlight, merong smartplug, and another kind of smartswitch. Alright, so yung app na ginagamit ko sa kanya sa phone is yung smartlife app. So I make sure na lahat ng devices na binibili ko compatible siya sa smartlife. Kasi marami tayong smart devices na iba't ibang app ang nagpapagana sa kanila. So para hindi kayo maguluhan, isang app lang kayo and lahat ng bibilin nyo is compatible to that app. Second, hindi nyo kailangan ng Amazon Echo para mapagana sila. Alright, but it's a plus na meron kayong Amazon Echo kung gusto nyo ng voice command. Alright, kasi yung smartlife, wala siyang voice command. Kailangan nyo lang siyang i-on and off using the app. Pero pag meron kayong Alexa or Amazon Echo and nakakabit to sa Alexa app, yung Alexa app, pwede nyo ikabit sa smartlife na app. Pwede nyo silang i-link. So kung ano man yung voice command nyo sa Alexa app, makakapture ng smartlife and para gumana yung mga smart devices nyo. Parang Instagram and Facebook. Kapag nilink nyo yung Instagram and Facebook, kung ano yung pinost nyo sa Instagram, pwede mag-reflect sa Facebook. Right? So it's the same concept. So anyway, so ito yung mga smart devices natin. So let me start with the least complicated. So for me, ang least complicated is yung smartlight. Kasi plug and play lang siya. So para lang siyang ordinary na bulb. So kung meron kayong mga bulb sa bahay, gusto nyo palitan ng smart light, pwede. Later on, papakita ko sa inyo paano to i-set up. But again, make sure na meron kayong internet sa bahay and meron kayong Wi-Fi connection. Ang nangyayari is, yung mga smart devices nyo, nakakonect yan sa Wi-Fi, and yung smartphone nyo has to be connected to the same Wi-Fi para mapagana sila. Alright? By the way, yung smart light, ideal to sa lampshade. Oh, na yun. So, ang next, less complicated for me is yung smart plug. Para lang siyang adapter. So, here. Para lang siyang adapter. Actually, ito yung pinaka-una kong smart device. Pangalawa na to eh. So, yung TV ko nakakabit dito. Meron pang isang extension na maliit na nakakabit yung Mi Box ko. So para pag nag-voice command ako kay Alexa na to turn on the TV, pati yung Mi Box mag-turn on. But you have to be careful kasi this is 10 amperes. So lahat ng isasaksak ng appliance dito, kailangan hindi mag-go above 10 amperes. Otherwise, I don't know, baka sumabog. Pero meron ding available na 16 amperes na ganito, but 10 lang yung binili ko. So ang slightly complicated for me is tong smart switch. Okay? Bakit siya slightly complicated? Kasi ito siya. So, ganito itsura niya. Okay. So, I think ideal din siya sa mga electric fans. Kailangan nyo lang putulin yung wire and then ikabit yung wire dito magkabilaan. So, I'll give you an example. So, itong lampshade ko sa side ko, floor lamp siya. So, ito ang switch niya, yung tinatapakan, okay? Pwede natin tanggalin to and palitan nito, okay? Meron naman ditong input and output. Input meaning doon papasok yung electricity. So, ang dapat ang nakakabit sa input is yung wire na papunta sa socket. Kasi papasok dito yung electricity and ang output niya is yung wire connecting to the lamp. Alright? So, medyo complicated siya kasi nga kailangan nyo magkabit-kabit ng wire. And if you're not really comfortable doing this, don't. Okay? So ako, hindi naman ako electrician,
But I do my research. Medyo nag-research naman ako and I think kaya ko naman siya. And na-test ko na naman siya na nagagawa ko siya. So I think I'm good. So, meron na tayong smart switch dito na kinakabit dun sa wall. Dun sa usual switches natin sa wall. So, I have here, eto 1 gang lang to. Ipapalitan ko yung switch na isa lang yung nagko-connect sa kanyang light. But meron din ako ditong 3 gang. So, kung meron kang light sa bedroom, sa balcony, or kung meron ka rin ceiling fan, kasi sa kwarto ko may ceiling fan ako. So, pwede rin siyang switch for that. Meron din ako ditong same thing din, but it's square. So, ang balak ko dito is ilagay sa cabinet ko sa side ng bed para mas madali yung access ko sa kanila kung ano man yung to-turn on and off ko. And gusto ko yung shape niya, nakaka-hotel, so happy siya. Meron ako ditong isang socket, pero hindi siya smart socket. Binili ko lang siya kasi yung shape niya is also square. Maganda siya. Meron siyang USB sockets and meron siyang ordinary socket dito sa side. So, ang gagawin ko sa side ng bed ko is ipapagdikit ko sila ganyan. O, di ba? Parang hotel. So, let's start the tutorial. Okay, so nakabit ko na yung smart light dito sa lamp ko. So, kailangan siyang mag-blink rapidly para ma-capture ng app. But since hindi siya nag-blink rapidly, kailangan siyang i-reset 3 times according sa manual. So, let's turn it off and on 3 times. 1, 2, 3. Okay? So, ayan. Nag-blink na siya. So, pag nag-blink na siya, pwede na siyang ma-capture ng Wi-Fi. So, let's choose yung smartlife na app. Okay? And click on the plus sign dun sa upper right hand corner. And then choose lighting. Lighting. Okay? So I'll just choose the first one here. Okay, so confirm if indicator is rapidly blinking. Okay, next. Next. So let's just wait na ma-capture siya ng app. I found lamp from the smartlife skill, and you can control it by saying, Okay, so meaning na-capture na siya ng app. So ito na siya. So okay na yung label. Actually na-install ko na siya kanina kaya same lang din yung label niya. So lamp. So click on done. Okay? Okay, so pwede niyong i-adjust yung lighting niya. If gusto niyo mas malakas or mas mahina. Okay. And as well as yung kung warm ang gusto nyo or daylight. And pwede rin siyang colors kung gusto nyo to. Okay. Great. So pag meron kayong Alexa app, pwede nyo rin siyang sabihin na kung anong color yung gusto nyo. So, Alexa, turn lamp into green. okay, Alexa, turn lamp into blue. okay, Alexa, turn lamp into warm white. okay. Okay, so ang next nating sa setup is yung single switch ko dito. Papalitan natin ito. But, of course, first, pinaka-importante, kailangan natin patayin yung breaker. So, what I do, para siguradong patay siya, naka-on pa rin yung light ko, para pag pinatay ko sa breaker at namatay yung light, definitely wala na siyang power. So, turn off ko muna yung breaker. Okay, so patay na yung ilaw ko dito sa sala. So, set up na natin siya.
Alright, so by the way, pag magkakabit kayo ng smart switch sa ordinary light bulb, kailangan nyo kabitan ng capacitor. Ito yung capacitor. Kinakabit siya sa neutral wire ng light bulb, na nanggagaling sa light bulb, and dun sa wire na pumapasok dun sa switch box na kumakabit sa live wire kapag tinurn on nyo yung switch. So technically, live wire din siya. Nagiging live wire lang siya kapag tino-turn on yung switch sa switch box. So yun. So kailangan nyong lagyan nito para mapigilan niya yung pag-flicker ng light kapag tinurn on niya yung switch. Alright? So hindi ko na binidyo kasi effort. Halos mahulog na ako dito sa table na tinutuntungan ko. So anyway, so yun. Okay, so nag-blink na siya. Color blue. Okay, so meaning ready na siyang i-set up. So same thing lang na gagawin natin katulad kanina. Can you see my screen? So click lang yung plus sign. Okay, and then click on lighting. And then this. Okay, let's confirm na nagbe-blink siya. Then let's wait. Ayan, so eto na yung switch 1. I-rename ko siya ng Sala. Sala. Okay, so there. May siyang Sala. Then, ito na siya. So, try natin. Wow! So, that's on. And then, let's turn it off. Alright. Alexa, turn Sala on. Okay. Alexa, turn Sala off. Okay. Yay! A few moments later. Okay, so nag-short circuit siya. Hindi ko alam kung bakit. Pinilit ko kasi siya ipasok. Hindi siya masyadong kasya. Pero kaya naman. Hindi ko lang alam ba't siya pumutok. Pagbukas ko ng breaker, biglang sumabog. Yay! Anyways, kung hindi ka talaga electrician, wag mo ito gagawin. Okay? Wait lang. Maglilinis lang ako. Hello po, good morning. Sir. Hello, good morning, sir. Kasi yung isang switch ko dito nag-short, so namatay yung breaker. Tapos, naayos ko na siya. Tapos nung binubuksan ko yung main switch, ayaw pa rin. Meron na tayong talagang main na breaker sa condo. Sir, ganito, sir. Tawag po ko ng maintenance para Sige. ko dyan. Sige, salamat. Kinontak ko na yung supplier and sabi ng supplier papalitan niya yung smart switch. Most likely defective yung switch kasi I just realized na hindi ako pwede magkamali kasi ang laman lang nito is yung live wire and yung wire papunta dun sa light. So there's no way para magkaroon ako ng short circuit kasi wala namang neutral wire dito. Okay, so hintayin ko na lang yung dumating and then i-install ko siya ulit. But for now, for our last tutorial, ito naman yung ilalagay natin isang klaseng smart switch. So, ilalagay ko siya dun sa lamp ko rin, pero tatanggalin ko yung smart bulb kasi parang useless na meron ka ng smart switch and yung bulb mo, smart bulb din. Lalagyan ko siya ng ordinary light bulb. Alright, so let's go! Okay, so nakabit ko na siya. Medyo kinakabahan akong isaksak siya kasi baka may mangyaring hindi maganda. But sana naman wala. Parang nagka-phobia na ako kagabi. So, eto na. Alright, so gumagana siya. Eto, gumagana siya.
Okay. So, same thing. Pag isa-set up natin siya, click lang ng 3 times until mag-blink yung blue. So, pag nag-blink na yung blue, pwede na natin siya i-set up sa app. Same lang nung paano natin sinet up yung lamp and yung switch. Alright? Yay! Alright, so I hope you enjoyed yung tutorial natin today. If you haven't subscribed yet, please subscribe, like, and share my videos for more DIYs, makeovers, and a lot more. Alright, thank you for watching!